ni Beles, 7 araw na trabaho. Kwento ni Alberta Angeles. Mula sa orihinal na guhit ni Renato Gamos. Guhit at disenyo ni Jordan Santos. Boses ni Arlene A. Huy. Sawa na si Beles sa araw-araw na pagliliwaliw at maghahapong paglilibot kahit walang makain. Kaya naisip niyang magpatulong ng pawis at gamitin naman ang lakas at bisig. Napadaan siya sa bukid ni Hugong Langgam at humanga siya sa ganda ng tanim ng halaman. Ang ganda ng tanim mo! Bati niya kay Hugo. Ano ba ang iyong sikreto? Wala akong sikreto, sabi ni Hugo. Kundi sipag, tiyaga at konting banat ng buto. Ganoon lang, tanong ni Peles. At nanghingi siya ng mga buto ng kamatis para masubukan naman ang magalaman bilang pagbabagong buhay. Linggo noon, at kahit na linggo, hindi nagbulakbol ang bagong hardinero. Linggo noon, at kahit linggo, pagbubungkal at pagtatanim ang inasikaso. Sa gabing iyon, hindi makatulog si Peles sa pagbibilang ng tumutubong kamatis. Bunes, maaga pa ay bumangon na siya at mabilis na dinalaw ang kamatisan niya. Pero anong lungkot sa lupang malambot, wala ni isang supling na sungot. Halos maiyak siyang nagsumbong kay Hugo. Pero tumawa si Hugo at ang sabi, ha ha ha, huwag kang apurado. Talagang ang magtanim ng kamatis ay hindi biro. Konting dilig pa at tiyak na tanim mo'y tutubok. Martes, matapos magdilig si Peles, magkapon siyang nagbantay sa tanim na kamatis. Sa gabi, nagsindi pa ng maraming kandila para daw hindi matakot sa dilim ang mga punla. Miyerkules, matapos magbudbod ng pataba, inimbita ni Peles ang kabarkadang mga palaka. At kahit umuulan, maghapon silang umawit para daw sumigla ang mga punlang kamatis. Huwebes, matapos magbunot ng tumutubong damo, nagdala si Peles ng maraming libro at maghapon siyang nagbasa ng kwento at tula para daw hindi malungkot ang mga punla. Biyernes, matapos magdilig at magdamo si Peles, maghapon uli siyang tumula, sumayaw at umawit. Naglagay pa siya ng kumot na pantabing para daw hindi mainitan ang kaniyang tanim. Sabado, laking tuwa ni Peles nang makita ang tumutubong mga kamatis. Ilang araw pa ang lumipas, mga kamatis ni Peles ay lumaki at namulaklak. Kaibigan, ang lulusog ng kamatis mo! Ang bati kay Peles nang dumalaw na si Hugo. Oo nga, sabi ni Peles, nabalot ng kumot. Pero sakit at ubo naman ang aking inabot. Sa umpisa lang yan, sabi ni Hugo. At naiwan si Peles na uubo-ubo. Pero masayang hinahagot ng titig ang lumalaking mga bunga ng kamatis. Salamat sa pakikinig mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!